Good morning mga sano. So nandito tayo ngayon sa laot para maghila ng ating mga kaibigang butanting. So ayan. Yung isa. Ayan. So wala pa sila sa aming site kaya kukunin namin sila. So dadalhin namin doon sa may boat yun, no? Para doon na sila magstay habang may operasyon. Musta di hatok? Okay lang. May muna sa Malapit na sa site. Sige, dalhin namin yung mga butanting papuntang site. ay muli ko doon sa siguro mo. Ayan. Nauna lang nila ko doon. Ayan, dito siya sa likod ko. Ayan. So we're getting up close. Ayan. Susunod siya sa akin. Ayan. So pasensya na, alog-alog yung video natin kasi nasa dagat tayo. So kadalasan ganito ginagawa namin para madala namin yung whale shark doon sa aming mother boat. Wala yung malaki, no? Andito, nakasunod. Ito, hindi to kalakihan eh. Ayan. Pailaw pa na. Hiring pa na. Hanap sila ng almusal eh. Kumbaga. So ganito ginagawa ng mga kasamahan ko para mapunta dyan sa boat, yung puti na yan. Wala nang nakasunod sa akin. So yun namang mga tao doon sa gilid, sa tabi, yan din nagpre-prepare sila ng ng boat para sakyan ng mga guest papunta dyan sa site. So yun, may dalawa pa doon. May dalawa. Dami ah. Siguro mga pito. Pito nga. Dami ah. Ayan. So mayroon na kaming mga buya dyan. So may pisi yan nakapaikot. So dyan papasok yung mga botanting. Saka dyan din itatali yung mga bangka. Ayan. It's a part of our communication yung ginaganon yung boat or kayak. Ginaganon. So, naririnig nila yan. Siyempre may utak sila. Alam na nila yung pag ganon, tinatawag na sila. So palapit na kami ng palapit. So again, yan yung ito yung namin, routine namin for almost every day. Minsan naman nandyan na sila nag-aantay. Di ba Nan? Sila Ronan, si Manong Nardo, tsaka yung si Nardo Junior. Yan yung mga kasama namin dito, tsaka si Niboy. Si Niboy off yata. Ayan na, ayan na. Ayan. Dito na naman. Ayan. So dyan na yung mother boat. Dito na yung guest magpupunta within the buya, within the PC na nakapaikot. Ayan siya. Hey my friend. So hanggang dito na lang tong video ko mga sano. And good day everyone sa mga
makakakita nito, punta na lang kayo dito sa Lila, Bohol. Maraming salamat and to God be the glory.